ni siya kamamin nagtatrabaho ti aglaba, aginaw, agplancha, itibad baduyo. Tumatawag ni nanay. Tumatawag ko na lang. Ano tagari ah? Hello, Nay. Okay lang mat, Nay. Dadjepay lang, Nay. Nakaturog. Apol daw alin na nung makariin. Nay. Apo na, isa lang ko adin no mga na, isa lang agrieng no mangan. Apo permi anay, isadot na. Winnay ay apo. Awan madi na kay amot tumulong dito balay. What? Nakaasi ak na, permi at lablaba ak ni permi nga po Agkukuplak tim ima kong kalalaba sa akin nagpupus ko lagi di pantalon na nay. Winnay. Ke nangangarad mabaling ko nay. Kasi ngarad mo tigalad na di anak yaw. Winnay. Winnay ringat ka lang namin ito makaluto at madamak ko lang magulwalis nay. Kaya timpla ako manin ati kapinan nay. Pero nanay, consumption talaga pero nanay nga rod anong saka. Ito agkirkira ito balay na kami ngamin nga nag-agiwan tanay nagadali na ba manon. Awang nga rod nay apanak tuman adamdam mga agala iti ka mo dito tay pasidak kanyanan. Wow! Ang galing! Galing mo naman! Nay. Sige nay, sige nga ron. Ingat kayo magkita. Sige nay, bye. Gago! Kapay, naman sa pagbaga mo. Naman sa pagbaga, inang ko nga. Kapaya. Pagbagaan ko na inang ko nga, naman sa yung manurangdan. Sa salag limit, namangan ko nagang tamat manay. Sa salag limit, namangan ko nagang tamat manay. Sa salag limit, namangan ko nagang tamat manay. Apo, babaang alit ka, madinang ulang mo. Sige, tuloy mo tayo kanisin. Kapag kapatanda, makikita nga nagtatrabaho to eh. Di pagbagaan. Timbabagang pindayin lang ko. Ano na problema, Chay? Ang mumot niya sa kamami nagtatrabaho to eh. Aglaba, aginaw, agplancha, itibad baduyo. Tapos sa tibang piniinang ko. Listen, look, and listen, and learn. Ay, apo, ang dama magkita. Samantalang sika, nagmalmalin ka na kaedad ka, di at pagtagtag ka rin, bumbumsog tamatam, ti katuturog mo. Kaapad na reklamo? Awan, angam sika tagareklamo, sika lagarot na nagtatrabaho. Wow! Ang galing! Ang magalang na reklamo. Yun, ang bagas si bagam ko masya, iti at dalang ito, malmalin ko ng Oo, kanya, ibang kanya may inang mo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sige, okay lang ayun. Bagay ito, nagmalmalin ka ta. Basta sa orsak na dailin laktan. Kasi sikat yung matagdikin ni katuwanga. Ay, naiinang ko. Ano Sige. mo din problema? Uy, bakit? Sige. Kasi tumanin tumawag ni inang ko Ado pa lalaban na dyan eh, nakabunto ko. Uy. Di pa yun naibabad di purpuraw. Uy, bakit? Maturog ka Maldawin bakit? Hindi ko na nagpas ti trabaho ko daman ti. Trabaho na. Nakasado. Nyata nga tao. Gitid-dala, ramidin na. Maturog ka, ramidin na. Nakasado. Tapos tumawag niya inang ko. Kasi lipit ibaga na. Pero turgin na. Ay. Hindi na punada kanya ako na. Kung panak naman na din ang
umaitoy. Baga nang tumay na ate manugang sa lagling itumangan kunanan tuman kanya ko. Niya mo kinasulot ata nga babae gaminin. Lawlaw angkon, lawlaw angkon, lawlaw angkon, mga pepper di pa. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.